0927 711 24/7. Oras, hindi number mo. Text mo ako. What? Bigay ko lahat ng oras ko sa'yo. Sulitin mo kung mapagibigyan. Guys, kagabi na naginip ako. Nag-break na daw kami, iyak ako ng iyak. Kaso nagising na ako. Tawa daw ako ng tawa. Wala ko pala ako jowa. Gusto ko na magka-jowa! Ang hirap mong landin! Ako ay natinga, kahit anong gawin ko upang maalis lang sa isipan ko. Kuya, maganda ba ako? Maganda ka sa paningin. Ay! Kuya! Kinikilig ako! Your question. What is your best asset? Ha? What is your best asset? Asset, di ako naging asset, ha? Tsaka delikado yan. Sa mga may galit po sa akin dyan, kaya mo yan. Sige lang, magalit ka lang. Itado mo, huwag ka ma-stroke ka. Kakalitin mo kita lalo. Ayoko na sa mundo! Saan mo gusto? Sa mundo mo. Itinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Ako? Magseselos? Haha! Hindi! Hindi mo ba talaga lalayuan yan? I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't. Now the day bleeds into night, and you're not here to get me through it all. I let my guard down. May nag-record to being someone you love, and but it hurts sometimes. I fall into your arms. Asar ka eh. Ngingiti-ngiti ka pa dyan, pasalamat ka, gwapo ka. Salamat. Susunduin na lang kita. Pag ako'y bumusina, lumabas ka na. Okay, Han. Ano pang dala mong sasakyan? Kotse? Hindi. Motor? Hindi rin. Ah, baka van. At mas lalong hindi. Eh, ano pang dala mo? Busina. Mga kapitbahay! Mag-inuman na tayo! Akong bahala kay Kapitan! Uy, pre. Anong pulutan nyo nung birthday mo? Pata lang, pre. Wow! Sarap nun ah. Anong klaseng pata? Patagalan ng kwentuhan. Walang pera eh. Lockdown. Smile Challenge. 5, 4, 3, 2, 1. Smile. 1, 2, 3. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading. Uy! Kilala kita eh. Ikaw si... Nakalimutan ko. Can I call you mine? May sasabihin ako sa'yo. No. Okay. Sige. Because my name is yours. Hi, I'm yours. Gusto kita, alam mo ba? Oo, ito. Dala ko, oh. Hagis mo, sasaluhin ko. Ha? Ihagis ko? Sure ka? Marunong ka ba sumalo? Oo, marunong ako sumalo. Sus, marunong. Nahulog nga ako sa'yo. Di mo ako sinalo eh. Songs with all our childhood friends, and it went like this, and it went like this, and it went like this, na na na. Semester ka ba? Uy, end na naman tayo. Sige. Bakit? Ikaw na ba semester right? Ikaw na ba si Mr. Right? Bichet. Ha? Bichet.
Anong bitchet? Bitchet. Ano yun? Bitchet. Anong bitchet? Towel na lang, towel. Mama! Hoy! Sa bahay, si Mrs. ang batas. Pag sinabing bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag nag-comply ka, binigyan mo ng perang Mrs. mo, ay, pwede na pala ikaw lumabas. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my vlog and see you to the next vlog. Bye.